ranoso mo din ng mga rinarino. Siya kung naredi ko kurmat na sa diyang kotowa matay. Ada sa lako ko nareki putri Roswali di Edna su putri Pakasigi. Lagi kung mabukan nagkasusan ko ano sa oran niya na mapumanag kay Manton. Ada sila ko makiragmasa mo, ada tuwa pagusturan. Ay, nasa tigak na tiyago na kan sa diyang kasakati na wassalam. Kadiri du kai pun denai
Kaumisong sa may langay na badang sa labi madalim apay na may nakay na yay putari ay rosay alilid sa inoong bapuri bunay sa lamara kasabay sa pamayubig karay nungi wow nura kuno wow mi tiara konsira na mga